Nang pumasok si Carter sa loob ng silid ay gabi na dahil nagpahangin pa siya at nag-isip-isip. Pagkapasok niya doon ay nakita na natulog na si Jocelyn kaya nagdahan-dahan siya sa kanyang paghakbang upang hindi siya makagawa ng anumang ingay. Dahan-dahan siyang nahiga sa kamat sinubukan niya matulog ngunit nagpaikot-ikot lamang siya doon at halos hindi siya nakatulog. Kinabukasan maaga pa lang ay nag-impake na sila ng mga gamit nila para umuwi na. Bago umalis sila Jocelyn ay muli niya pinagmasdan ang lumang bahay ng lolo at lola ni Carter. Kahit na napakasimple lamang ng bahay ay napakahalaga naman ito sa pag-iibigan ng dalawa. Ito ang dating tirahan ng kanyang mga lolo at lola at alam niya na pagkatapos nila maghiwalay ni Carter ay hindi na siya magkakaroon pa ng pagkakataon. Dumalaw doon muli. Natitiyak niyang yun ang una't huli niyang pagpunta doon. Pagdating ng araw ay pwedeng magdala doon si Carter ng ibang babaeng mamahalin nito o mas tamang sabihin ang susunod nitong magiging asawa kung meron man at ang kanilang magiging anak. Sa pag-iisip ng tungkol dito ay bigla na lamang gumuhit ang sakit sa dibdib ni Jocelyn at halos hindi siya makahinga. Sa lalong madaling panahon ay magiging malaya na silang pareho. Tara na, bigla na palingon si Jocelyn nang marinig niyang sinabi ni Carter. Agad naman siyang tumango at pagkatapos sumunod na dito. Dahil nga maaga pa silang umalis doon ay maaga pa rin nakabalik sila sa kanilang bahay. Pagkababa na pagkababa pa lamang nila ng kotse ay kagad ng lumingon si Jocelyn K. Carter. May gagawin ka ba ngayon? Tanong niya dito. Wala naman, bakit? Sagot nito sa kanya kaagad. Nang marinig niya ang sagot nito ay bahagyang gumaan ang pakaramdam niya. Pagkatapos ay nagsalita. Tutal, wala ka naman palang gagawin. Pwede bang puntahan natin ang mga papeles at kunin natin? pagkatapos sa idaan natin para sa formalities, sabi niya rito. Nang marinig naman ito ni Carter ay para siyang tinamaan bigla ng kidlat at hindi nakagalaw mula sa kanyang kinatatayuan. Pagamat alam niyang napagpasyahan na nito ang lahat ay hindi niya akalain na agad-agad itong sasabihin yon sa kanya. Kakababa pa lang nila halos at hindi na sila nakakapasok ng bahay nila. Pero yun na kaagad ang sinasabi nito. Mukhang hindi na talaga ito makakapaghintay pa na na silang makapaghiwalay. Sobrang na ba itong excited? Sobrang pait na nararamdaman niya ng mga oras na yon. Sobrang kirot, napahigpit ang hawak niya sa hawakan ng bag na daladala niya habang nakatiti kay Jocelyn. Halos pakiramdam pa nga niya ay may kung ano nakabara sa lalamunan niya dahil para siyang sinasakal. Marahil ay dahil pinipilit niyang kontrolin ang emosyon niya. Ibinuka niya ang kanyang bibig at pagkatapos ay sumagot dito. Sige, Isang salita lamang ang sinabi niya, ngunit pakaramdam niya ay sobrang hirap na hirap siya sa pagbigkas noon. Pagkatapos lamang nilang ipasok ang kanilang mga gamit sa loob ng bahay ay kaagad na silang sumakay ulit ng kotse upang pumunta sa lumang mansyon ng mga dela Rosa. Sa buong biyahe nila, pareho silang walang imik at pareho rin nakatanaw lang sa labas ng bintana ng sasakyan. Pagdating nila doon, itangi ang mga kasambahila maang naabutan nila doon at walang inani ni Carter na si Leticia. Hindi rin naman doon nakatira ang daddy nito dahil may mga iba itong binabahay kaya madali nilang nakuha ang dokumentong kailangan nila. Lalong-lalo lalo ng marriage certificate nila. Nakahinga ng maluwag si Jocelyn dahil dito samantalang si Carter ay nakahinga din naman ng maluwag. Dahil wala nga ang mga ito doon kaya hindi nila makukuha ang mga dokumento. Nilingon niya kaagad si Jocelyn. Dahil wala si no mommy at daddy, bumalik na lamang tayo sa si ibang araw para kuhanin ang mga dokumento kagad na sabi niya dito. Agad namang lumingon sa kanya si Jocelyn at pagkatapos ay mabilis na sumagot. Tama lang na walang mga magulang mo dito ngayon dahil pwede na nating makuha kagad ang mga dokumentong kailangan natin. Para na rin hindi sila tumutulpa, hindi ba? Sabi nito sa kanya. Sandaling natigilan si Carter nang marinig niya ang sinabi nito at mabilis na nagsalubong ang kanyang mga kilay bago nagtanong. Paano nga natin yun makukuha kung wala sila? Nasa kanilang dokumento hingin natin yung basta-bastang makukuha dahil alam mo naman kung saan nakalagay yon. Sabi niya rito na magkasalubong pa rin ang mga kilay. Ang mga dokumento ay nasa kwarto ni Lola at ibinibigay ni lolong susi kay mommy bago siya pumanaw. Mabilis na sabi ni Jocelyn at pagkatapos bigla na lamang itong may dinukot sa bulsa nito. At ilang sandali pa ipinakita nito sa kanya ang isang susi. Matagal nang ibinigay sa akin ni mommy ang susi ng box na yon. Dagdag pa nitong sabi sa kanya. Saglit na natigilan si Carter na makita niya susi sa kamay ni Jocelyn at maging sa narinig niya. Ilang sandali pa bago siya tuloy nakapag-react ilang sandali pa ay napatingin siya rito at nagtanong. Ibig sabihin, bago tayo pumunta sa lumang bahay nila, lolo at lola, dala mo ng susi yan? Tanong niya rito kaagad. Eh baka kasi umatras ka na naman at magdahilan kaya sinigurado ko na. Mabilis na sagot sa kanya ni Jocelyn ng may banayad ng tinig. Samantalang kanyang magiliw ng mga salita ni Jocelyn ang nagpapasakit ng husto sa puso ni Carter habang pinapakinggan niya ito. Dala na nito ang susi at ang ibig lamang sabihin ay talagang wala na itong pagdadalawang isip pa. Kahit pala pumunta sa doon sa lumang bahay ng kanyang lolo ay bunang desisyon nito. Kaya kahit ano palang sabihin niya ay tuloy na nga walang silbi ang lahat. Kaya pala pagbaba na pagbaba pa lang nila sa kotse sinabi ni nitong tungkol doon kaagad. Mukhang handang-handa ka talaga. Sabi ng puno ng paitan tinig niya, aga namang tumitig sa kanya si Jocelyn at ilang sandaling natahimik bago nagsalita. Ganon din naman, isa pa mas magandang tapusin na natin to at hindi na patagalin pa. Pareho lang din naman. Sagot nito sa kanya. Samantalang alam ng Diyos kung gaano niya inipon ang kanyang lakas ng loob para sabihin dito na maghiwalay na sila at kung gaano siya kalungkot na may kasama ring pangamba. Natatakot siya. Natatakot siya na baka kapag pinagpaliban pa niya ibaka magbago pa biglang isip niya at magdalawang isip sa pakikipaghiwalay dito at ayaw niyang mangyari yon. Sa mga oras na yon ay maayos silang nagkakasundong dalawa ni Carter na maghihiwalay na sila at maayos silang nagkasundo. Hindi niya maiwasang hindi mapabuntong hininga dahil bigla niya naisip na mukha naman silang okay. Pero bakit kailangan pa nilang maghiwalay? Kung meron lang sana itong pag-ibig sa kanya ay baka may pag-asa pa na maging maayos ang relasyon nila pero alam niya na napaka-imposible ng bagay na yon. Pag-ibig, Paano naman ito magkakaroon ng pag-ibig sa kanya kung sakali? Isang malaking kalokohan yon. Sa kanilang dalawa, siya lang ang may nararamdaman at sampung taon na nakakalipas. Simula na umpisahan niya itong mahalin pero wala pa rin siyang napapala sa pagmamahal niya dito at pagod na pagod na siya. Ayaw na niyang humabol pa dito. Ayaw na niyang magmukhang kaawa-awa dito. Gusto na niyang magpahinga mula sa sakit na naramdaman niya sa totoo lang. Agad silang naglakad patungo sa silid ng kanilang lolo. Nauna siyang naglalakad at nakasunod naman si Carter sa kanya. Pagdating nila doon, mabilis na kinuha ni Jocelyn ang susi ng nasa kami niya at mabilis na nagtungo sa drawer. Agad niyang binuksan niya at pagbukas na pagbukas pa niya, nakita na niya kaagad doon ang mga dokumentong kailangan nila. Agad niyang kinuha mga yon at pagkatapos, doon niya nakita na may sulat pala ito sa kanya. Hindi niya yung binuksan kaagad at binigay lamang kay Carter ang mga dokumento bago nagpaalam dito upang basahin na sulat na iniwan sa kanya nang matanda. Jocelyn, kapag namatay si Lolo, ang pinaka inaalala ko ay ikaw. Wala nang nanay mo at hindi naman lingid sa akin kung anong ugaling meron ng tatay mo. Alam ko na nasa puso mo pa rin si Carter, si Roxanne at nagpaplano siyang hiwalayan ka. Alam ko na walang saysay ang pagpapadala ko sa kanya sa ibang bansa. Jocelyn, kapag nabasa mong sulat na to, ay nasisiguro kung wala na ako at kung sakaling mong ayaw mong makipaghiwalay kay Carter ay sabihin mo lang kay Leticia at Arman. Sinisiguro ko sa tutulungan kanila at hindi nila hayaang matuloy ang paghihiwalay niyong dalawa ni Carter. Pero kung dumating na talaga ang araw na sobrang pagod ka na at hindi ka pinipilit ni Lolo na manatili sa tabi ni Carter, bagamat kung ako lang ang tatanungin, ay ayaw ko talagang umalis ka sa pamilya. Pero wala akong ibang gusto kung hindi maging masaya ka at kapag masaya ka, masaya na rin ako. Kaya kung dumating ang araw na tuluyan ka ng maghihiwalay ni Carter ay huwag kang mag-alala dahil hindi ka sisisihin ni Lolo. Walang ibang importante kung hindi ang masaya ka, sabi nito sa huling bahagi ng sulat. Pagkatapos basahin ni Jocelyn ang sulat, kagad nang bumagsak ang luha sa kanyang mga mata. Napaka-thoughtful talaga ng kanilang lolo at halos simula nang pumasok siya sa pamilyang iyon, ipalagi na lamang nitong isinasaalang-alang ang kanyang nararamdaman. Napapikit siya at pagkatapos ay niyakap ang sulat sa dibdib niya. Lolo, salamat po. Anas niya habang nakapikit at tumutulo pa rin ang kanyang mga luha. Lolo, pasensya na kung hindi ko man natupad ang pangako ko sa inyo. Pero huwag kayong mag-alala dahil sinisiguro ko sa inyo na mabubuhay ako ng masaya. Bulong niya't pagkatapos tuluyang tinuyo ang kanyang mga pisngi. Ang sulat na iniwan sa kanya ng kanyang lolo ay mibilis niyang sinilid sa kanyang dalang bag. Pagkatapos niyang ayusin na sarili, dali-dali na siyang bumaba. Pagkababa niya'y kaganyang naabutan ng mommy at daddy ni Carter. Kararating lang na mga ito't mukhang nagmadali pang nagpunta doon. Mami, Daddy, medyo gulat na bati ni Jocelyn sa mga to nang makita niyang mga to. Bakit pong aga niyo umuwi? Yun ang biglang lumabas sa mga bibig ni Jocelyn at medyo kinabahang bigla. May nasikaso lang kami saglit sa labas ng daddy mo. Kayo, bakit wala kayong pasabing pupunta pala kay dito? Eh di nakapagpaluto sana ako sa mga kasambahay ng mga paborito mong ulam. Sabi ni Leticia sa kanya bigla. Agad siyang napalunok nang marinig niya ang sinabi nito. Hindi niya alam kung anong dapat niyang isagot dito. Ilang sandali pa bago siya tuluyang nakabawi mula sa kanyang pagkagulat ay mabilis na nagpaskil ng ngiti sa kanyang mga labi bago sumagot ito. Ah, hindi po kailangan mommy kasi hindi na rin naman po kami magtatagal ni Carter. Mabilis na sagot niya dito. Ano ka ba naman Jocelyn? Kakarating niya lang ay aalis na kayo kagad? Sa kakarating lang din namin. Hindi mo lang ba kayo magtatagal dito? Isa pa hindi pa rin naman kami kumakain. Umupo ka na lang muna at magpapaluto ako sandali ng mga pagkain. Sabi nito sa kanya at pagkatapos tumalikod na at mukhang pupunta sa kusina. Mommy, hindi na po talaga. May kailangan pa po kasi kami asikasuhin ni Carter at medyo nagmamadali po kami. Mabilis na sabi niya rito habang hindi pa ito nakakalayo mula sa kanya. Pagkatapos lamang niya magsalita ng iabot ni Jocelyn na kamay ni Carter at tinila ito palabas. Samantala halos ayaw niyang ihakbang ang kanyang mga paa at tinihintay ang mga sasabihin ng kanyang ina dahil sa katunay ni kaganyang tinawagan ng mga ito para umuwi at tulungan siya. Kung dati siya mismo gusto makipaghiwalay kay Jocelyn, ngayon ay siya naman ang tumututol, makasarili na kumakasarili. Pero kung malalaman ng mommy niya na nandun sila upang kuhanin ang mga dokumento ay, kahit pupani ba kaling matulungan pa siya nito na kumbinsihin pa si Jocelyn manatili sa tabi niya, na hindi na nila kailangang maghiwalay pa. Agad namang tumigil sa kanyang paglalakad si Leticia at pagkatapos mabilis na nilingon siya. Pahakbang na sila ng mga oras na yon, ngunit dahil nga, Tumingin ito ay wala siyang nagawa kung hindi mapatigil sa kanyang paglalakad. Sa lubong ang kilay nito at pagkatapos bahagyang tumaas ang pagkatapos habang nakatingin sa kanya. Gaano naman kaimportante masyadong gagawin niyo ngayon? Hindi ba pwedeng mamayang gabi niyo nalang gawin yan? Tanong nito sa kanya. Hindi nakapagsalita sa si Jocelyn at bahagyang nakatingin lamang dito. Wala siyang alam na isasagot dito dahil sa katunayan, hindi naman siya magaling sa pagsisinungaling talaga kaya mabilis siyang lumunok at pagkatapos tumitig dito. Pilit niyang pinagtakpan ang kabang nararamdaman niya ng mga oras na yon at nagpaskil na isang ngiti sa kanyang mga labi bago siya sumagot dito. Mm, ano kasi mommy? Magsasarado kasi sa gabi yung pupuntahan namin kaya kailangan na namin puntahan ngayon. Mabilis na sagot niya dito at mas tinamisan pang kanyang ngiti. Dahil sa kanyang sagot, napapikit na lamang si Leticia at pagkatapos napabuntong hininga. Pumitig ito sa kanyang mga mata. Mukhang wala akong magagawa. Mukhang gustong-gusto mo na talagang pumunta sa kung saan niya man planong pumunta ngayon, sabi nito. I guess, wala akong ibang choice kung hindi ang hayaan na lang kayong umalis. Dagdag pa nitong sabi sa kanila. Dahil dito, mabilis na ngumiti si Jocelyn at pagkatapos marahang tumangot muli na naman niyang hinila si Carter palabas ng bahay nang nakakaisangakbang pa lamang sila nang marinig niya ang pagtawag ng kanyang biyanan, na lalaki sa kanya ng tahimik. Lamang na nakatayo kanina at pinapanood sila. Ngayon pa lamang ito nagsalita. Jocelyn, tawag nito sa kanya. Dahil dito, walang nagawa si Jocelyn kung hindi ang tumigil sa kanyang paghakbang at muling numingon sa kanyang likod. Sa punto namang yun, ikaga nakita si Leticia na lumapit kay Arman. At hinawakan nitong kamay nila nito at marahang pinisil na tila ba may kung anong ibig sabihin. Ano po yun, Daddy? Tanong niya dito. Wala lang. Sabi nito at pagkatapos ngumiti sa kanya. Baka sa tinig itong lungkot at hindi niya maintindihan kung para saan ang lungkot yon. Ilang sandali pa'y pa muli na naman itong ibinuka ang kanyang bibig at pagkatapos ay mabilis na nagsalita. Gusto ko lang sabihin sa'yo na sana sa mga susunod na araw ay magkaroon kay ng oras ni Carter para pumunta dito at makasabay kami kumain ng mami niyo. Saglit siyang natigilan. Sige po daddy, mahina niya sagot. Matapos niyang magsalita ay ramdam na ramdam niyang pait sa puso niya alam niya na nagsinungaling siya sa kanyang sagot dahil alam niya na pagkatapos nilang maghiwalay ni Carter ay baka hindi na siya muling bumalik pa dito dahil wala ng dahilan para bumalik pa. Muli na siyang tumalikod upang tuluyang hilain si Carter palabas ng bahay. Nang makalayo naman si Carter at Jocelyn ay kagad na tumalikod si Leticia at napatakip sa kanyang bibig. At bigla-biglan tumulong mga luha sa kanyang mga mata. Agad naman siyang nilingon ni Arman at pagkatapos mabilis na inalalayan upang umupo sa sofa. Bakit pa ba hindi mo man lang ako hinayaang kausapin si Jocelyn? Malay mo ay may pag-asa pa na baka magbagong isip niya, hindi ba? Tanong nito kay Leticia, agad naman pinunasan ni Leticia. Ang luhang bumagsak sa kanyang pisngit mabilis na lingon to. Hindi mo ba nakita ang determinasyon sa mga mata ni Jocelyn kanina? Mukhang buong buo na talagang isip niya na makipaghiwalay sa anak mo. Nasisiguro ko na kahit ano pang sabihin mo sa kanya ay wala nang silbi pa. Mabilis na sagot niya dito. Isa pa, bilang babae, alam na alam niya kung anong nararamdaman nito ng mga oras na yon. Isa pa, bakit ikaw makikipag-usap kay Jocelyn? Hindi ba dapat ay si Carter? Isa pa, hayaan na nating maghiwalay sila. Alam ko sobra-sobra na rin ang hirap at sakit na tiniis ni Jocelyn sa anak mo. At tama lang yun para magising siya sa katotohanan na sobrang mali ang ginawa niya. Siya rin naman ang may gawa kung bakit siya hiniwalayan ni Jocelyn dahil hindi niya alam pahalagahan nito talagang pinangalandakan pa sa harap nitong babaeng yun. Mabilis na sabi niya dito. Sa totoo lang ay nalulungkot talaga siya dahil nga maghihulay ng dalawa. Ngunit nang maalala niya mga bagay na ginawa ni Carter na palitan ng galit ang kanyang lungkot na nararamdaman. Galit na galit talaga siya dito dahil sa sinaya niyang katulad ni Jocelyn. Samantala tahimik lang naman sa isang tabi si Arman. Habang pinapakinggan ito hindi na siya nagsalita pa upang hindi na mas magalit pa ito. Pagkatapos ng mahabang pananahimik kumalma rin naman kaagad si Leticia. Nang makita ni Arman na medyo kumalma ng asawa doon na niya tuluyang binuka ang kanyang bibig. Natatakot ako na baka kapag naghiwalay sila ngayon baka malaki posibilidad na hindi na sila magkabalikan pa. Depende na lang yung siguro. Kapag nagsisi siya sa ginawa niya sigurado kung gagawa't gagawa siya ng paraan upang mapabalik si Jocelyn sa buhay niya. Walang ibang pwedeng sumuyo kay Jocelyn kung hindi siya lang din. Ilang sandali pa'y bigla na lamang siya napabuntong hininga at pagkatapos na siya ng gana at mabilis na tumayong mula sa kanyang kinaupuan at nang pa akit ng kanyang silid. Sa katunayan wala na talaga silang magagawa pa tungkol sa paghihiwalay ng mga yon. Dahil si Jocelyn na mismo ang handang makipaghiwalay kay Carter. Isa pa'y hindi na nila kailangan pang banggitin ang tungkol sa kanilang papa. Dahil bago man ito mawalay, nandun na nga ito at hawak-hawak ang kamay nito na nga ako silang hindi na sila maghihiwalay pa. Sa katunayan ay malungkot talaga siya sa balitang iyon tungkol sa paghihiwalay ng mga ito. Bilang ina dahil alam niyang napakabait ni Jocelyn kaya napakaswerte ni Carter dito. Ngunit ganun paman, hindi siya makasarili upang salungatin ang desisyon ni Jocelyn. Lalong-lalo lalo na talagang nakita niya sa mga mata ni Jocelyn ang determinasyon. Kahit pa siguro pinakiusapan nila ito kanina ay wala na silang magagawa pa. Chok na hindi magbabagong desisyon nito isa pa yun din ang dahilan kung bakit napakatahimik niya at nagkunwaring wala siyang kaalam-alam sa plano ng mga ito. Ngunit pagkarating niya sa kanyang silid ay nakapag-isip-isip siya ng isang paraan para mantala ang pag file ng mga ito ng divorce. Agad niya tinawagan si Kent upang sabihin din ang tawagan niya si Carter at sabihin kailangan, kailangan itong pumunta sa opisina nito. Anak, ito na lang ang magagawa ko sa ngayon. Bulong niya sa kanyang isip haga tapos niyang matawagan si Kent. Pagkalabas na pagkalabas lamang ni na Jocelyn sa lumang bahay ng mga dela Rosa ay agad niyang tinignan kung anong oras na sa kanyang cellphone at pagkatapos mabilis na tumingin kay Carter. Pagkatapos nakita niya kasing maaga pa. May oras na tayo para makapunta sa Civil Affairs Bureau. Bukas pa yon dahil maaga pa naman, sabi niya rito at pagkatapos ay mas nauna nang naglakad dito. Jocelyn, tawag nito dito habang sinusundan niya ito ng tingin mula sa likod. Bakit? Napalunok na lamang siya habang nakatitig sa napakagandang mukha nito at hindi nakasagot ka agad. Bago pa man niya maibukang kanyang bibig upang magsalita ay bigla na lamang tumunog ang cellphone niya. Nang dukuti niya ito sa kanyang bulsay doon niya nakita si Kent na tumatawag kung kahit dali-dali niya itong sinagot. Tahimik namang tumayo si Jocelyn mula sa kanyang kinatatayuan at pinanood si Carter. Habang may kausap sa cellphone nito hanggang sa tuloy na nga itong binaba at tumitik sa kanyang mga mata. Jocelyn, pasensya na. Pero kailangan-kailangan kong pumunta sa opisina ko ngayon. Mukhang hindi kita masasamahan sa Civil Affairs Bureau. Sabi ni Carter sa kanya. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay ay nagsinungaling siya kay Jocelyn. Sinabi na kasi sa kanya ni Kent mula sa kanyang cellphone ang dahilan ng pagtawag niya at wala din naman siyang nagawa kung hindi sundin nito. Isa pa yung maganda rin naman ang naisip ng kanyang ina. Kailangan-kailangan mo ba talagang magpunta doon? Tanong ni Jocelyn sa kanya. Napatitig naman si Carter sa kanya at punong-puno ng pag-aalala at pagkatapos nagsalita. Well, kailangan-kailangan talaga eh. Kailangan kong pumunta doon ngayon, lalo pat alam mo naman, hindi ako nakapasok doon kahapon. Dagdag pa nitong sabi sa kanya. Aga namang napubuntong hininga si Jocelyn pagkatapos. Muling tinignan ng oras sa kanyang cellphone. Since alas 12 pa lang naman ang tanghali, mahaba-haba pang oras. Kaya muli siyang nagsalita. Bukas pa naman yun hanggang alas 4. Siguro naman tapos ka na nun. Sabi niya rito, hindi na niya kailangan ipagpaliban pa talaga yon. Kailangan na nilang gawin yon ngayon. Isa pa ay kung matatapos naman talaga nito ng maaga, ang dapat nitong gawin sa opisina nito ay baka maihabol pa nilang pagpapasa doon. Samantala, pagkatapos ng pagsisinungaling niya kay Jocelyn kanina, tungkol sa mahalagang asikasuhin niya sa kanyang opisina, ay eh muli na naman niyang dinagdagan yon. Hindi ako sigurado. Mabilis na sagot dito. Okay, sige. Kailangan na nating umalis ngayon kung napaka-importante na kailangan mo asikasuhin sa kumpanya. Hihintay na lang kitang matapos. Agad namang napataas ang kilay ni Carter dahil sa sinagot sa kanya ni Jocelyn at pagkatapos ay nagsalubong ang mga kilay niya. Baka gabi na ako matapos. Pwede ka nang maunang umuwi muna, sabi niya rito. Hindi, okay lang naman sa akin eh. Wala namang problema, kahihintay na lang kita. Pagpupumilit nito sa kanya. Dahil doon, walang nagawa si Carter kung hindi pumayag na lang sa gusto nito. At isinama niya nga ito sa kanyang kumpanya.